Tarlakeños, my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, nandito tayo sa PC Logic Tarlac branch. So yung first vlog natin kay PC Logic, pumunta tayo sa may Cabanatuan City. So ngayon, papasukin naman natin itong PC Logic dito sa Tarlac. Ayan, kung gusto nyo pumunta dito, malapit lang siya sa mismong Metro Town Mall. Yan kung nakikita nyo, ito na yung pinakamakdo. Tapos nasa tapat siya mismo ng Cebuana Luwilier Tarlac City. So yan, open sila ng Monday to Sunday 8 AM to 6 PM. Yun Tarlakeños, no, bago tayo pumasok dito sa PC Logic Tarlac branch, pag-usapan muna natin yung mga mode of payments nila. So pwede mag-cash, Gcash, credit card, and of course yung pinaka-home credit. Tapos pwede nyo pasyalan guys yung kanilang Lazada account and yung pinaka-Shopee nila. Yung makikita nyo dito sa pinaka-loob ng PC Logic nung last pumunta tayo sa Cabanatuan. So nakita ko naman guys kung ano ba yung mga ino-offer nila dito. So about computers and syempre yung mga security solutions, yun, naghahanap kayo ng mga computer table, gaming chair, tapos mga laptops, printers, and mga computer accessories, alos kompleto dito sa PC Logic. So later, kakusapin natin yung mga staff nila, papaliwanag nila sa atin yung mga products nila dito sa PC Logic. Yung Tarlakeños, no, kasama natin ngayon si Sir Lex. Siya yung magpapaliwanag sa atin about sa mga security solutions nila dito sa PC Logic. So ayun, so mayroon tayong mga CCTV products ni Dawa. So kasi mga iba't ibang klaseng camera po yan. So meron tayong mga entry-level camera. So meron tayo sa mga analog, yung mga pwede na sa mga commercial buildings, sa mga pwesto, pwesto sa palengke, mga shop, small shop na ganyan, pwede. So meron din tayong mga pang barangay, especially mga ganito kalalaking camera. So itong mga to, meron yung mga full color at ang IR distance nila is malayo. So yun yung mga recommended sa mga outdoor, especially sa mga barangay, ganyan. So meron din tayong mga IP cam. So ito for example, itong mga to, vandal proof. So sa mga bangko, kung nakikita nyo to, pwede rin yung mga yan. So dalawang mga brand kasi yung mga hawak namin dito si Dawa. Meron din tayong mga Hikvision. So same lang with Hikvision, meron tayong mga ganun din sa color day and night 24/7. Sample ng kung nakikita nyo sa mga intersections, ito kasi PTZ na to, so up to 25 zoom. Camera natin na 2 megapixel, mga budget bill lang, ganito nakalinaw. So malinaw pa rin siya. So actually kahit gabi, walang problema kasi malinaw pa rin sila. So kahit gabi, marirecognize mo pa rin yung tsura ng tao. Ganito kasi yung viewing na pag gabi. So meron tayong mga 2, merong mga 5, at meron din tayong mga by order, mga 8 megapixel. So yun talaga parang HD na yung mga yan. Actually meron din tayong mga hindi na 1080p resolution, meron din tayong mga 3K resolution na Hikvision, meron tayo tumaga itong model 3K resolution. So yan, ma-visualize mo yung linaw niya talaga compare mo kay 1080p kasi kahit i-zoom mo siya, malinaw yung mga letters ng mga plate number, ganyan. Kung meron man silang gusto i-zoom, pwede. Kung anong gusto nilang information, talagang kitang-kita. So hello, ako nga pala si Ferry, ang head tech nila dito sa Tarlac branch. Kung gusto nyong mag-build or mag-inquire, compatibility, welcome naman kami sa mga questions and queries regarding sa mga build nyo para tuloy-tuloy or tama yung mga pyesa na ibibigay sa inyo, hindi kayo nadadaya, hindi kayo na overpriced or kumbaga bang for a buck ang may bibigay sa inyo. So dito tayo sa motherboard. Actually ito yung mga few sa mga brands na ginikater natin. Meron tayong Gigabyte, meron tayong mga Asus, tsaka MSI. Meron din tayong mga ASRock, different motherboards, Biostar, Emax. Yung mga brand na yon, which is yun yung mga budget meals natin. Itong mga nandito natin, itong mga B-series ng Intel, nasa mid-price, pwede mo na silang magamit sa pag-gaming. Actually, sa lahat sa motherboard naman, wala tayong problema kung gagamitin mo siya ng office, gagamitin mo siya ng gaming, or pang tatrabaho mo siya, walang problema. As long as compatible yung mga pyesa na ilalagay mo sa kanya, gagana naman lahat yung mga ilalagay mo sa kanya. Dalawang klase ang meron natin sa motherboard. Meron tayong Intel at meron tayong AMD. Sa Intel natin, ito yung mga examples ng meron natin dito sa display natin, yung mga B-series. At sa mga AMD naman, B-series din sila pero magkaiba ang mga numbers nila. Kung sa compatibility naman, mag-inquire lang kayo sa mga sales natin para maibigay nila sa inyo yung mga tamang pyesa, tamang
specifications base sa budget nyo at sa pangangailangan nyo. Tapos, tara, dito tayo sa mga graphics card naman. Dito sa graphics card, marami tayong options. Meron tayong low-end, mid-end, high-end, at magkaiba din ang para sa mga nagre-renders or sa mga architects, sa mga engineers. Sa gaming graphics card natin, meron tayong AMD at Nvidia. So sa Nvidia, meron pa rin naman tayong mga 20 series at 30 series ang main ano natin ngayon. Meron din tayong mga pang-office actually. Yung sa mga pang-office, kailangan kasi usually ng mga yan, dual monitor. Tsaka kailangan lang ma-display yung mga ginagawa nila. So, pwede na sa kanila yung mga low-end natin. Tapos, ito din yung mga ibang brand ng graphics card natin. Meron tayong Zotac. Meron tayong Asus Inno3D Gigabyte. Palit, syempre, hindi mawawala. Tapos, tara, dito tayo sa mga storage tsaka RAM. Actually, sa storage, marami tayong options. Meron tayong Samsung, meron tayong mga budget meal, mga Ramsta, mga SK Hotar. So, sa mga RAMs naman, meron din tayong, actually marami tayong brands pagdating sa RAM. Meron tayong OCPC, meron tayong T-Force, Thermaltake syempre meron din yan, at saka pala Corsair. Sa RAM natin, nagki-cater na rin tayo ng DDR4 at DDR5. Meron pa rin naman tayong mga DDR3 pero limited na lang sila. Dito tayo sa mga storage at processors naman. So kanina sabi ko, di ba, meron tayong Intel tsaka AMD. Sa Intel natin, ito yung mga examples ng Intel natin. Meron tayong i3, meron tayong mga i5, at syempre meron tayong i9. Sa Ryzen naman or AMD, meron tayong Ryzen 5, Ryzen 7, at saka Ryzen 9. Syempre, may budget meal din yan. Meron tayong Athlon at Ryzen 3. At meron din naman mga A-series pa rin naman. Storage natin, externals, meron tayong Seagate at saka WD. Kung mapapansin nyo, meron tayong, ito, sa Seagate, meron tayong recovery solutions. Sa Seagate kasi, meron silang ino-offer ngayon na free recovery once na nasira yung hard drive mo or external na sakop nitong recovery or rescue nila. Once na nasira kasi ang hard drive mo or yung external mo, pwede mong isend sa Seagate ang sirang hard drive mo or yung sirang external mo. Tapos ang gagawin nila is free ang recovery, free na rin ang replacement. So peripherals, marami tayong available dyan. Sobrang lawak niyan. May mouse, keyboard, controller, syempre, headset, camera, and mga cables. Sa mga keyboard natin, ito yung mga examples na meron natin. Meron tayong Razer, syempre, hindi mawawala yan, gaming. Red Dragon para sa mga budget friendly na peripherals natin. At Asus, syempre, hindi mawawala yan. Speakers, meron din naman. Headset, syempre, kung gusto mo ng quality yung gaming experience mo, syempre, kailangan mo mag-invest sa quality na products. Which is, ang marirecommend ko, para sa akin lang ang suggestions ko, is Razer at saka Asus. Syempre, may nandyan din yung mga HyperX. Kung titingin tayo dito sa taas, makikita natin dito ang mga available na headset na work para sa paggagamitan mo. May JBL dyan, may Cooler Master, at syempre, yung ROG. Sa mga mouse naman natin, ito yung mga basically ginagamit to sa mga laptops na nagpe-present. Kasi napakadali nilang gamitin, plug and play lang sila. At syempre wireless, wala ka nang aalalahanin na kable. Meron din naman tayong mga gaming mouse, syempre hindi mawawala yon. Ito meron tayong SteelSeries dito. Meron tayong mga Logitech, syempre. Cooling solutions, syempre meron din tayo niyan. Ito, mga basic natin na liquid coolers. Gaming mouse, meron din tayong Cooler Master. At si Cougar, syempre hindi mawawala yan. Mga webcams natin, A4Tech, InPlay. Actually meron din tayong Hikvision, tsaka Logitech. Wala lang sila sa ating display sa ngayon. So, sa mga cables nyo naman, kunwari nasira yung mga chargers nyo, Type-C man yan, mapa Android man yan,
or Mapa iOS man yan, meron syempre si Ugreen yan. Hindi lang mga chargers ang kinikater ni Ugreen, meron din siyang mga HDMI, meron din silang mga converters, syempre kailangan natin yan. Meron silang mga wireless chargers, at saka mga chargers actually meron din sila. Check nyo na lang yung website nila sa availability ng mga ino-offer nila. Ayun, basically yun yung sa mga chargers natin. So dito naman, meron tayong mga examples ng mga liquid coolers. Actually, dalawa yung option mo sa cooler mo or sa cooling solutions mo. Meron tayong air cooler at saka liquid cooler. So sa mga liquid cooler natin, ito yung mga examples or a few na available sa mga ino-offer natin dito. Meron tayong Orus, syempre, mga brandeds na coolers. Meron Cooler Master. Ito si ID Cooling, okay din siya actually. At saka si Dark Flash, wala akong masabi sa kanila. Syempre si Antec, matagal na sa industry, nagbabalik sila. Syempre Antec. Ayan, meron tayong 120, 240, 280, tsaka 140 nung versions nito. Ito meron tayong 360, 3 fan na to. So the more na fan kasi ang meron ng cooler mo, technically, which is better, kasi mas maraming dadaanan heat na nakuha niya sa CPU mo. So ito, meron din tayong ID Cooling 240 ni Antec. So ito, dito naman tayo sa mga chassis. Syempre, hindi mabubuo ang computer pag wala kang chassis. Ito yung mga example ng mga case natin. Ito may mga budget tayo dito. Ito yung mga budget na case natin. At syempre ito si Cougar. Ito yung sinasabi ko kanina, yung open case naman. Itong open case kasi, open case siya, wala siyang sarado. So, ventilation mas maganda. Kaso nga lang, mas matakaw siya sa alikabok. Yun lang naman yung pinaka-downside niya in terms of usability. Mas magandang open air. Lalo na kung naka-air condition ka. So sa mga case na to, full case ang tawag nila sa mga ganito kalalaking case. Ito mga mid tower, ito mga full tower. So sa mga full tower, marami kang mailalagay dyan. Full length ng motherboard, kasya dyan. Full length ng graphics card, kasya dyan. 360 na cooler, syempre kasya dyan. Sa mga mid tower naman natin, medyo limited ka na dito. Although kasya naman halos lahat. Ito yung mga samples ng mga brand natin. Meron tayong Cooler Master, meron tayong Asus, syempre ayan, Asus stuff din. NZXT, syempre meron din tayo niyan. MSI, ito si Gigabyte. Meron tayong Antec, ito mga Antec natin. Ito pa pala, meron tayong mga ready na naka-build na PC. So, kung gusto mo na instant or pagpunta mo ng store, naka-build na yung system mo, meron naman tayong mga naka-ready dito. Package na to actually. Pero although pwede mo itong i-upgrade base dun sa needs mo. Mas madali kasi yung naka-build na siya na ganito, nag-a-add na lang tayo ng mga piyesang gusto mong i-add. Sa mga mini PC naman, meron tayong dalawang available on hand dito sa store. Meron tayong Intel NUC at saka QB5 ni MSI. So itong mga to, portable na to, or space saver sila sa office table mo. Konti lang ang kakainin nilang space. Siyempre, sa specs din, hindi na sila papatalo. Itong Intel NUC, meron tayong i5 dito. Upgradable ang RAM nito tsaka storage. Si MSI, same din sila. Upgradable din ang storage nila tsaka RAM. So ayun, salamat sa mga makakapanood nito at sana may natutunan kayo. Kung gusto nyo naman mag-inquire, mag-walk-in, pwede po kayo dito pumunta. 8 to 6 po ang office hours natin, Monday to Sunday. At meron din tayong online support, syempre hindi mawawala yan. Kung gusto nyo mag-inquire sa convenient of your own, pwede po kayong mag-chat sa mga sales namin at masaya po silang sasagutin ang mga inquiries nyo. Tapos, kung may mga sirang mga devices naman kayo, kunwari desktop, laptops nyo, nag-offer din po kami ng mga services dito. Kahit hindi po dito nabili, tinatanggap po namin yan. Ayun lang, salamat po at sana may natutunan po kayo. So ito guys, mga available nilang mga printers. So meron tayong Epson dito, Canon, tsaka nag-offer din sila ng Brother. Out of stock lang sila ngayon. Ayan, naghanap kayo ng mga printer and of course mga laptops, meron din naman sila. So yun guys, no, kung laptops naman yung hinahanap nyo, halos meron naman din sila dito. Ayan, meron tayong HP brand, Asus, Acer, and mga ibang brands ng mga laptops. Computer table, meron din naman sila dito, mga gaming chair. And of course, talaga nyo, di mawawala dyan yung mga USB or yung mga flash drive. So ayan, available nila dito si SanDisk. Yun talaga nyo, no, kakatapos lang natin na check yung mga products nila dito sa PC Logic.
Tarlac branch. So inulit ko, nasa side siya mismo ng Metrotown Mall and nasa tapat siya ng Cebuana Luwilier. Ayan. Kung gusto niyo pumasyal dito guys, open na open naman sila ng 8 AM to 6 PM. So maliwanag naman yung pinaliwanag ng mga staff nila about dun sa mga computers and security solutions. So kanina umakyat din tayo, may ongoing seminar yung Dawa brand. So ano na siya, update about sa mga CCTV. Yun guys, no, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang Katarlagueños natin dyan. Itong PC Logic Tarlac branch na nag-offer ng mga services. Kung gusto nyo mag-setup ng mga computers nyo, kumpleto dito, mga laptops, mga printers, tapos syempre yung security solutions and mga computer accessories. So until our next vlog, peace out!